Sarap buhay tayo dyan mga kosa. So, this is my next question to Mayores. Pang-apat. Pang-apat na question sa'yo. Ano ang self-love bilang lalaki? Hindi ko na, kung paano ba, anong self-love bilang lalaki? Pag pinag-uusapan kasi yung self-love, laging sinasabi yung oras mo sa sarili, oras mo sa ganito. Ang feeling ko ang self-love, di ba yung pag sa babae, taking care of herself, yung mag-makeup, mag-hygiene, mag-ganon, di ba? Sa lalaki ko, feeling ko iba. Ang lalaki kasi before niya ma-meet ang babae, meron siya mga bagay o mahal gawin. Kunya tulad, parang love niya mag-basketball, love niya yung edit or video, love niya yung mga gantong bagay. Time sa sarili, di ba? Hindi time sa sarili. Kasi syempre magbibigay yung time sa ibang tao, di ba? So, time sa gusto mong gawin or gusto mong na-in-love ka gawin, tulad ng sports or creation ng content, bago mo makilala yung babae. Tapos, self-love din yung tatahimik ka lang. Oo. Ang lalaki kasi, ang mind ng lalaki, either magulo o wala. Aray ko. Ay, sorry. So, pag ang lalaki, di ba may time na, anong isip mo? Wala. Ang gusto mong gawin? Wala. Anong gagawin natin? Wala. Nanahimik lang ako eh. Kaya yung pag yung babae, ano kayo iniisip niya? Sino kayong iniisip niya? Anong dapat gawin ko? Huwag kayong mataranta doon. Parang self-love na rin namin yung matulala o walang iniisip or nag-i-imagine or bumabalik lang yung mga pagkabata, mga ganon. Yun lang yun. Pero ang self-love bilang lalaki kasi parang yung time mo sa love mong gawin, tulad ako, love ko yung sports, pero hindi ako makapag-basketball ngayon kasi wala namang available. Love ko mag-edit or mag-content, love ko lumabas para makipag-collab. Or kasi magkikreate ako ng content nun eh. Diba? Yung art ko kasi yung ganon. So, tapos, yung maligo sa ulan, pag naligo sa ulan or ganon. So, self-love ko is parang taking care of my mental health and physical health. Yung parang na may maintain ko dapat na nakapag-isip pa rin ako ng straight. Hindi ako yung tax ko sa sarili ko. Parang yung iba sabi niya self-love yung mag-iinom sila. Sa tingin ko hindi naman self-love na yun. Parang binabawi mo lang yung yung pagod mo, yung ayaw mong gawin kasi yung weekdays ayaw mong gawin to. Napipilitan ka lang para sa sahod, para sa pera. So babawi ka, mag-inom ka. Yung tax na may tawag sa tax na yun eh. Parang ganun. So ang maganda dun kasi yung sa self-love sa lalaki. Kunyari, when it comes sa relationship, yung kunwari yung babae, hindi yung lahat pinagbabawal niya dun sa lalaki. Parang maano sa lalaki yun na, bakit? Parang masakit din sa lalaki yun. Parang gusto mong gawin to eh. Yun na nga lang yung parang, mo sa sarili mo, parang pang-release ng pagod. Oo. May mga kagustuhan din yung mga lalaki na parang masaya sila sa ginagawa nila na sila lang, mga ganun. Yung mga pag-usap sa mga tropa. Yun yung mga kaibahan din kasi na hindi naiintindihan ng ibang babae na bakit kailangan mong gawin yan, parang ganun. Magbabasketball ako, kung maganda naman sa health, at yun dun, yun yung talagang mo, diba, yung parang mong gawin, diba, gusto mong gawin, yan. Bakit mo pagbabawalan sa ganun, diba? Kesa sa magbisyo, okay lang, magyosi, okay lang pala, ganun. Pero yung pagbabasketball, hindi. Parang, tama rin yan. Kasi, parang, yung ibang babae, siguro lang malayo na ba sa yun? Hindi, okay lang, self-love pa rin. Parang, ang gusto nila, nakikita nila lagi Oo. Yung asawa nila, kahit na mag-inom at manigarlo yun, basta nandyan. Hindi nila alam na parang destructive din yan sa self-love ng lalaki kasi, ang lalaki, syempre, gusto rin yung with the boys, parang ganun.
Pero, syempre, limit mo lang. Kung mag-iinom yan, dapat at least limit sa ganito lang, sa ganyan. Tulad ako, nakapag-inom ako kahit papalo sa labas, di ba? Pero, part ng work ko yun, di ba? Yung parang sukli sa work ko kasi yun eh. Hindi naman yung nag-inom ako dahil nag-enjoy ako eh. Kumbaga, parang bayad din sa amin yan. Pero yung mag-inom ako sa labas, hindi pa naman na, wala. Parang 1 time or 2 time parang nangyari. Ganun. Pero, magpaalam yun. So, yung self-love talaga na, yung pababayaan kami, gawin yung gusto namin, o mahal namin gawin, yung time na yun, ibibigay yun, malaking bagay sa amin yun para ma-express namin yung pagmamahal namin sa sarili namin. Na yung pananahimik namin, yung, ako nga, may sariling office dito eh, para pag nag-edit ako, ayoko ng istorbo. So, ito yung part ng self-love ko eh. Pag nagbabike ako, ganun. Ating ko, yun yung parang self-love ng lalaki. Para sa akin lang naman. Okay na ako sa sagot. Ibang iba talaga sa babae sa lalaki, no, yung self-love, no. More on, sa amin, more on, yung self-love namin, yung ano, yung mga Kurikong. burlolo, yung anik-anik, mga ganun. Kurikong, iba pala yung kurikong. Mali, hindi pala kurikong. Ano pala yung parang sakit sa palat pala yun, di ba? Kurikong. Mga burloloy pala, mga ganun. Anik-anik, yun pala yun. Hindi pala kurikong. Pagpapaganda, mga ganon, yung mga self-love sa babae. Parang taking care of yourself. Ganon. Magkaiba, no? Oo. So, yung self-love nyo, hindi yung nag-ano na pa-foundation na yung lalaki. Lipstick. Self-love na din yun, di ba? Di ba yung mga foundation, nagpa-foundation na yung lalaki, yung mga self-love nila. Bago lumabas ng bahay, tayo pupunta sa bagong mga vloggers eh. Mga bagong idea ng mga vloggers. Pero kung gusto nila yun, why not? Maganda rin yun. Healthy rin sa kanila yun. Okay, so hanggang dito na lang tayo mga kosa. Gawa lang ng gawa para may mababalikan.